Silapin nga din. Katayo dun taling yan. Kayat boy. Sabaw. Ayan. Ayan talaga saladan. Kanan pa lang. Tama na yan? Tama na yan? Yeah, pwede na pala sana yan, oh. Kakapong ko yung pag... Mayong-mayo. Yan, lawit na yung sarong yan, oh. Ito talaga nasa ibabaw. Nasa ibabaw, paday pa yan. Uto pa nga niya, oh. Mayo pa yan. Yan yung mayo pa, oh. Makinis pang maray. Ito, may batik-batik na. Yan, oh. Panamitan yan, oh. Magkaroon sa mga kaibahan. Vladimir. Baka may dakot dyan ay delicates. May nang sabaw na makuha ha. Tawad pang ano. Hindi pagatihan ha. Bahan na yan. Hindi naman may duman. Putang ina, may katagasan. Uy, putang ina, mga anggot kayo na pwedeng ko paglaba. Si anggot mo pa no. Hindi siya matakot. Tiway. Ito. Ay, Tapos hindi nagmamadali. agap-agaw, oh.